Jane, hindi pwede ilipat yung mami mo dito. May court order na dapat siya ilagay sa isang institution na angkop sa sakit niya. Pero hindi nga ligtas dun eh. Ano ba, Dok? Hintay ba natin mamatay si Nanay Rose bago tayo kumilos? Okay. Kung gusto niyo, mag-file kayo ng police protection at humingi kayo ng protection kung palagay ninyo in danger yung buhay niya. But in the meantime, kumalma kayo, please. Okay? Relax muna kayo. Mamaya konti na lang. Okay? Thank you, guys. Thank you. Sige. Kayo muna bahala. Nagpapahinga ng mami mo ngayon, Jane. Actually, kanina, nakamalay siya and she seemed to be very okay. Gusto mong tumayo eh. But I gave her a mild sedative para lang makatulog. Dok, anong tama ni Nanay Rose? Actually, puro cuts and bruises lang yan, no? Pero medyo malalim yung mga cuts niya sa arms niya. So baka bukas kailangan ipakas dyan para hindi niya makamot, para hindi niya magalaw. Dok, maraming salamat. Okay lang yan, ha? Huwag kang mag-alala. Kinausap ko yung mga abogado natin at sabi nila, pwede mo na dito yung mami mo, ha? For the meantime, habang piniprepare yung papers niya para lumipat. So there's no problem. In the meantime, she is secure in this hospital, okay? At mabilis yung access mo sa kanya. Okay? So relax lang. Rounds muna kayo. Rounds muna. Ako, Jane, ha? Nagiging sukoy ka na ng trahedya. Bakit? Akala mo ba na-enjoy ko yung mga trahedyang dumarating sa buhay ko ngayon? Jane, don't worry about your mom. She's safe in our hands. Salamat, ah. Ikaw ang duty dito? Ay, naku, Jane. Ako na lang titingin sa nanay mo, no? At baka pa-discrash pa sa kamay ni King. Hoy, ano score mo sa boards? Ha? Negative 50? Number 1 ako eh. Best dressed pa. Malamig naman. Parang lumamig. Best dressed. Ano na kaya ito ni Sir David? Naka, walang pakialam yung taong yun, ano. Hanggang ngayon, LQ ba kayo? Excuse me, hindi kami nag-LQ. Naghiwalay na kami. Seryoso ka? This is for real? Utang na loob namin, wala ako sa mood balikan lahat na nangyari sa amin ni David pagkatapos na nangyari kay nanay kagabi. Ayoko na. Pagod na ako. Jane, kung kailangan mo ng balikat na mahiyakan, gusto ko na malaman mo nandito ako. Alam mo, King, salamat, ha? Pero laging available ang balikat ng nanay ko. Ay, naku, Jane. Sige na. Umuwi ka na. Kami na bahala dito. Magpahinga ka na. Ako na bahala dito. Sigurado ka? Kayang-kaya na to. Ulan? Oo nga, eh. Huwag naman sana. Tam? Nani? Oh, Jane. Kamusta ang nanay? Ay, okay naman. Ikaw, nakapagpahinga ka na ba? Bakit nga nandito ka? Okay na ako sa 4 na oras na tulog. At saka hindi naman ako mapapakali pag nasa bahay ako, eh. Wala nang babantay ka, nanay. Alam mo na, mahirap na. Baka mapano na naman yun. Ay, naku, huwag kang mag-alala. May nagbabantay sa kanya ngayon. At safe na safe siya. Sino? Hindi ba magkapatid sila? Hindi. Mag-step-brother at sister lang sila. Ay, ano ba yun? Masalimuot? Girls, anong latest? Jean, huwag kang mabibigla ah. Hindi mo ba alam na buntis si Doktora ngayon? Alam ko. Jane, alam namin na si Sir David ang tinuturong ama ni Doktora. Pero may nadiskubre kami. Alam mo ba na ang totoong ama na pinagbubuntis si Doktora ay hindi kay Sir David? Kanino naman? Kay Rodjo.